Dapat ko luas. What's up mga Cebuano? It's your boy Charles. So welcome to my new Yo! What's up mga Cebuano? It's your boy Charles. So welcome to my new hotdog spicy challenge. Yo! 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 Tara mga Cebuano, di makita-kita ko ang bawal. Anak. So hotdog. Tulura kabuk. Ako giluto ni paig. Yeah. Gatas. Yeah. And ice cream. And pan. Pan, yo. Yo, eh. So ready na ko. Let's go. Oh. No. Dapat ko luas. Wait. May pulos, wag yung gamit. Wag gamit. Nana ka, lamig ka. Oh my God. Para challenge kayo. But nag design kuan. Patag design ninyo. Oh shit. Singot ako. Tak.
Di mada. Opo. Matunon ko yung challenge pa. Isip ulo. Oh no. Yung mga Cebuano. So what's up mga Cebuano? Pahit kayo, halang kayo mga professional na mubuhat ani para nako. And dili na mo man akong hotdog spicy challenge. So don't forget to like, share, comment, and subscribe mga Cebuano. And don't forget to click the notification bell para update ka sa ako mga vlogs. So, grabe, challenge. Ayun ako, so bye bye. So please subscribe, tara.